gagawa po tayo or ng DIY crop top, headband, and face mask. So, kung gusto nyo po makita kung paano po ito ginagawa, just keep on watching.
headband, at face mask. So kung hindi pa po kayo nagsusubscribe sa aking YouTube channel, mag-subscribe ka na at i-click mo na din ang notification bell button para updated po kayo every time na mag-upload ako ng bagong video. Thank you so much again for watching, guys. See you on my next video. Bye!